bunganga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel. mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel ng DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo, giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matagumpay na matapos ito sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, binibining Lea Monica R. Guzman. Sasamahan at gagabayan ka sa edukasyon sa pagpapakatao na may Most Essential Learning Competency na isa sa buhay ang pagiging bukas palad sa panahon ng kalamidad. Siguruhin niyong nasa isang lugar kayo ngayon na komportable at maayos na naririnig ang ating broadcast. Matanong ko lang, okay ba ang inyong mga tiyan? Mabuti kung may laman ang inyong tiyan upang maayos na marinig ang ating broadcast at maunawaan itong mabuti. Sa puntong ito, nais kong kuhanin ninyo ang inyong mga module. Halina tumariba! Sige na, kunin ninyo na ang mga module! Bago natin simulan ang ating leksyon, nais ko munang ipaalala sa inyo ang inyong aralin noong Martes. Bakit kailangan nating maging bukas palad sa ating kapwa sa panahon ng pangangailangan? Ang pagiging bukas palad o matulungin sa kapwa ay isang ugaling dapat pamarisan. Anumang tulong na idudulot ay nagbibigay sa atin ng kasiyahang walang kapantay. Lahat ay magiging masaya at walang maiiwan. Pakatandaan at isapuso ang mga iyon, ha? Ngayon naman, alamin natin ang mga sagot sa nakaraan nating pagsusulit. Ito ay nasa 10 hanggang 11 isang pahina ng inyong module.
Natatandaan niyo pa ba ang kwento ng magpinsang sina Katie at Rachel? Oo, tama. Ito ay kung saan lumapit sila sa kanilang guro na si Ginang Reyes upang malaman ang kalagayan ng kanilang kaklase na si Maria dahil nga sa madalas nitong pagliban sa klase. Ano sa tingin nyo ang ugaling mayroon ang magpinsang sina Katie at Rachel? Tama, ang pagiging bukas palad o pagpapakita ng malasakit sa kapwa. Ito ay kung saan ibinabahagi natin ang mayroon tayo ng bukal sa ating kalooban nang walang hinihinging kapalit. Gawin nating halimbawa si Mother Teresa, isang santa sa Calcutta, India. Ano na nga ulit ang kanyang ginawa? Noong siya ay nabubuhay pa, ay likas na sa kanya ang pagiging bukas palad. Hanggang sa huling hininga ng kanyang buhay, ay tumulong siya sa mga may sakit at wala siyang inaasahang kapalit. Magaling mga bata, hindi kayamanan ang ibinabahagi niya, kundi ang kanyang oras, serbisyo at pagmamahal na maluwag sa kanyang puso. Ang kanyang gawain ay nagsilbing inspirasyon sa maraming tao upang maging bukas palad din sa pakikisalamuha sa kanilang kapwa. Nakakatuwang malaman kayo ay bukas palad sa mga nangangailangan. Umaasa rin ako na nasagutan nyo ng mahusay ang ating pagsusulit. Mamaya may maikling pagsusulit ulit tayo pero huwag kayong mag-alala sapagkat tiyak na masasagutan nyo ito. Game na ba kayo? Tara na't simulan na natin! Gaya ng nabanggit ko kanina, ang ating leksyon ngayong araw ay tungkol sa pagiging bukas palad sa panahon ng kalamidad. Matanong ko lang, ano-anong kalamidad ang inyong naranasan nitong nagdaang taon? Naroon ang pamiminsala ng bagyong Rolly at Ulysses, kung saan maraming mga gusali, pananim at iba pang kabuhayan ang labis na naapektuhan. Sa lakas ng bugso ng hangin at masaganang pagbuhos ng ulan, hindi maiiwasang matakot tayo para sa ating kalikasan. Tandaan niyo pa ba na marami sa kababayan natin ang nawalan ng tirahan? Ang ilan nga sa kanila, hindi lamang gamit ang nawala sa kanila, maging mahal nila sa buhay. Hindi na bago sa Pilipinas ang ganitong trahedya, sapagkat taon-taon may mga bagyong dumarating. Iyon ay dahil ang Pilipinas ay marapit sa karagatang Pasipiko, kung saan kadalasan ay nabubuo ang sama ng panahon. Lumalakas rin ang mga bagyo dahil sa habagat na tinatawag nating southwest monsoon. Ano-ano sa palagay nyo ang naging epekto ng pagsubok na ito sa ating ekonomiya? Tama, dahil sa pamiminsala ng bagyo, maraming gusali, paliparan, malls, mga naglalakihan o maging mga nag-uumpisa pa lamang sa negosyo ay panandali ang nagsara o huminto. Marami sa kababayan natin ang labis na naapektuhan at humihingi ng ating tulong. Gayunpaman, tinitiyak ng ating mga leader sa lipunan na matugunan ang pangangailangan ng bawat isa. Kaya't mahalagang maging bukas palad at magbayanihan tayo upang lahat ay makabangong muli sa mga nasabing pagsubok. Kayo, ano-anong inyong naging karanasan kung saan nadama ninyo ang pagiging bukas palad sa inyong komunidad?
ang simpleng pagtulong sa nasirang bubong at ang pagbibigay ng kaunting tulong sa mga labis na naapektuhan ay ilan lamang sa mga pagpapakita ng pagiging bukas palad lalo na sa panahon ng kalamidad. Magaling, nakakabilib na talagang kayo ay tumutulong sa ating kapwa. Kailan lamang ay may kaibigan akong nag-trending nang mag-post siya sa social media ng kanyang sariling blog patungkol sa karanasan ng pamilya niya noong humagupit ang bagyong Ulysses. Umani ito ng napakaraming likes at comments. Naglalaman ito umano ng nakakaantig na mensahe na tiyak na kapupulutan natin ng aral. Heto nga't babasahin ko sa inyo. Pero, dapat kayo ay makinig ng mabuti. Game na, aarangkada na tayo! Ang blog ay galing kay John. Mga minamahal kong kababayan, kumusta kayong lahat? Alam ko na kayo ay nalulungkot sa trahedyang dulot ng sunod-sunod na pagsubok ng dahil sa kalamidad. Hindi madali ang hamon na ating nararanasan. Maging ako man ay may mga pagkakataong nababahala ako kung kailan magiging maayos ang sitwasyon. Nagkakadagdag pa ng pangamba ko ang mga nababasa ko sa social media at mga balita tungkol sa mga suliraning kinakaharap natin. Pero alam nyo ba, na noong kasagsagan ng bagyong Ulysses, ay tumawag sa akin ang aking pinsan na si Ate May na nakatira noon sa Cagayan. At sinabi nga niya na lubog na daw sa baha ang kanilang bahay at sa apitilitan silang pinapalikas dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig baha. Nababahala rin kami sapagkat wala silang ibang kamag-anak doon. Umiiyak na noon si Mama. Sinubukan pa naming humingi ng tulong, ngunit napakahirap ng mga panahon na iyon ang humingi ng saklolo dahil lahat ay nangangamba para sa kanilang kaligtasan. Wala kaming nagawa, kundi manood na lamang sa news kung ano ang kalagayan nila. Pero alam nyo ba? Alam nyo ba na 3 kalalakihan ang di umano ay naglakas loob na tunguhin ang lugar kung nasaan sila, Ate May? Nakakatuwa. Niligtas nila si Ate May at ang aking pamangkin na si Baby Jello. Sa labis na tuwa ng aking mama ay pilit na inaabutan niya ang magigiting na kalalakihan ng kaunting regalo bilang pasasalamat. Pero hindi. Hindi. Lalong nakakabilib kasi nanindigan sila sa hangarin nilang makatulong sa kapwa nang walang anumang hinihinging kapalit. Sa katunayan, sila rin daw ang ilan sa mabubuting loob na naghahandog ng relief goods sa mga kabarangay nila Ate May na naapektuhan rin ng husto. Napag-alaman kong sila pala ay ang magpipinsang Gomez, mga volunteer na sumasagip sa mga taong na-stranded o yung mga hindi makalikas agad. Labis akong humanga sa kanila sapagkat di nila alintana ang peligro.
Di nila nakalimutang tumulong sa kabila ng kalamidad. Noon ay napaisip ako na maaari naman palang tumulong sa anumang pagkakataon ng bukal sa puso nang walang hinihinging kapalit. Ganito pala ang pakiramdam ng may tutulong sa iyo sa panahon na akala mo ay wala nang sasaklolo sa iyo. Tunay na lodi sila. Tanong ko nga noon ay, posible bang maging masaya ang tumulong kahit na ikaw mismo ay nahihirapan rin? Naliwanagan ako nang minsan ay masilayan ko ang pagngiti ng aking kaklase. Nang minsan ay alukin ko siya ng aking payong dahil malakas ang ulan. Napakasimple noon, pero ang sarap-sarap sa feeling, nakakataba ng puso. Paano pa kaya ang pakiramdam ng magpipinsang Gomez? Ano kaya ang feeling? Grabe, nakakabilib. Kaya simula noon, napagdesisyonan kong maging mas mabuti sa aking kapwa. Salamat sa kanila na naging daan upang mas maging mabuti at mas may malasakit na ako sa mga nangangailangan, lalo na sa panahon ng suliranin. Sa ngayon, ay aktibo na rin ako na naglilingkod sa isang organisasyon sa aming lugar na naglalayong tulungan ang mga taong labis na naapektuhan ngayong may kinakaharap tayong krisis sa kalusugan. Nakakalungkot ang mga pangyayari na ilan sa mga kababayan natin ang hindi pa muling nakakaahon. Gayunpaman, naniniwala akong makakaya natin ang lahat ng ito basta't sama-sama tayong harapin ang pagsubok at laging handang tumulong sa bawat isa. Sana balang araw, isa sa inyong makakabasa nito ay magbabahagi rin ng kanilang karanasan. Kasiyahan at katagumpayan ang aking panalangin sa bawat isa. Mabuhay Pilipinas, lubos na gumagalang, John. Anong reaksyon nyo sa vlog ni John? Nakakamangha na ang pagiging bukas palad ng magpipinsang Gomez, ano? Nakakatuwa ring malaman na naging inspirasyon sila upang magkaroon ng malasakit sa kapwa si John. Sana ay kapulutan natin ng inspirasyon ang binahagi niyang karanasan, ha? Kayo, may karanasan rin ba kayong kagaya ni John? Alam nyo, anumang tulong, maliit man yan o malaki, ang mahalaga ay hindi natin nakakalimutang magkawang gawa sa kapwa. Alam nyo pa, ang magpipinsang Gomez at maging si John ay halimbawa ng mga taong bukas palad, lalo na sa panahon ng kalamidad. Taglay nila ang pusong tunay na may malasakit sa kapwa, pagmamalasakit at pagmamahal na totoo ang susi sa tunay na kaligayahan. Heto nga't basahin natin ang ilan sa mga comments na nabasa ko sa blog ni John. Mula kay Jonah de Jesus, ang sabi niya, naiyak naman ako, grabe. May mga tao pa rin talagang bukas palad sa tulong. God bless po sa inyo. Sabi naman ni James Talon ay nakaka-inspire po ang buhay ng mga taong ito. Thanks for this, John. Nakaka-good vibes. Ayon naman kay Manuel C., sana marami pang kagaya nila ang magbigyang pansin. Lodi. Ayan. Napakasarap sa pakiramdam na maalala ka bilang isang taong mapagkawang gawa, hindi po ba? At ang sarap sa pakiramdam na ikaw ay
kinagigiliwan ng nasa paligid mo. Kayo, handa na ba kayong tumulong sa iba? Kung handa na, i-comment sa chat box ang salitang aarangkada, game na game na. Hintayin ko yan ha. Ulitin natin, kung kayo'y handa nang tumulong sa iba at magkaroon ng pagiging bukas palad sa iba, i-comment sa chat box ang salitang aarangkada, game na. Aasahan ni Ma'am Leia na magpapakabait at magpapakabuti kayo sa kapwa, ha? Very good! Ngayon naman ay pagkakataon na ninyong ipamalas ang inyong angking galing sa pamamagitan ng pagsusulit. Pero teka muna, bago tayo magsimula, ihanda ang inyong lapis at sagutang papel. Basahin at unawaing mabuti ang panuto upang maiwasan ang kalituhan sa pagsagot. Kasama nyo sila nanay, tatay, ate, o kuya, o kung sino mang kasama ninyo sa inyong bahay. Sige, kung handa na kayo, bigkasin natin ang aarangkada, kayang-kaya. Magaling! So mukhang handa na talaga kayo, kaya heto na! Buksan nyo ang inyong mahiwagang module mula sa 16 na pahina hanggang sa 17. Iisa-isahin ko ang mga panuto, kaya mainam na binubuklat nyo ang inyong module sa mga babanggitin kong pahina upang mas maunawaan ninyo. Una ay nasa pahina 16 sa isagawa. Heto ang panuto. Humihingi ng donasyon ang mga grupo ng kabataan sa inyong barangay at ipamimigay nila ito sa biktima ng sunog. Sa papaanong paraan ka pwedeng tumulong? Piliin ang mga bagay na pwede mong ibigay sa mga humihingi ng donasyon sa pamamagitan ng paglalagay ng mga pangalan ng mga bagay mula sa bilog at ilista mo ito sa kahon. Heto naman ang panuto sa tayahin sa 17 pahina. Ang sabi, basahin ang sitwasyon at sabihin kung anong damdaming mayroon sa sumusunod na uri ng pagbibigay. Isulat ang titik ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Aasahan kong masasagutan nyo ng mabuti ang mga gawaing iyon, ha? Kung nahihirapan, maaari kayong humingi ng tulong sa inyong mga magulang o sa inyong mga tagagabay. Lubos ko kayong binabati sa napakahusay na pakikilahok sa ating aralin ngayong araw. At kung nais mong palawakin ang inyong kaalaman ay maaari mong ipagpatuloy ang karagdagang gawain na makikita sa pahina 18. At para naman po sa mahal naming mga magulang at tagagabay ng mga bata, mahalaga po na subaybayan natin ang ating mag-aaral sa pagsagot ng kanilang module. Mainam kung nariyan po kayo sa kanilang tagbi upang ipaliwanag kung bakit tama o mali ang kanilang mga naging sagot. Pagbati at paghanga sa bukas palad niyong pagmamahal sa inyong kapwa, lalo na sa panahon ng kalamidad. Nawa ay magsilbi kayong inspirasyon para sa mga kapwa nating kabataan. Isang aralin na naman ang ating natapos ngayong araw.
Tandaan, maging bukas palad tayo sa anumang pagkakataon. Magsilbing ilaw nawa tayo at maging inspirasyon sa iba. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang Binibining Lea Monica R. Guzman na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and on
online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on Air. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good day, everyone. Hello, grateful learners. Today is a beautiful Thursday morning, February 4, 2021. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Please make sure that you are in a comfortable place and far from noise so that you can hear me loud and clear. If you have questions or clarifications on our lesson, feel free to send me a message at 0945-467-3390. That's 0945-467-3390. At this point, kindly get your module in Science 4 and join me on this fun learning experience towards understanding the importance of space in the life cycle of organisms. Before we start, make sure you have your pen, paper, and notebook with you. Again, you should have your pen, paper, and notebook with you. This time, hold your module and let's have a quick walkthrough. Make sure the title of your module you are holding is Effects of the Environment
on the life cycle of organisms. Again, the title of the module must be Effects of the Environment on the Life Cycle of Organism. To learn in using this module, you may do the following. Number 1. Take your time in reading the lessons carefully. Number 2. Follow the directions and/or instructions in the activities and exercises diligently. Number 3. Answer all the given activities and exercises. Number 4. Observe honesty and integrity in doing the task. Number 5. Finish the task at hand before proceeding to the next. Lastly, number 6. Check your answers in the key answers provided found at the end of every lesson or at the last few pages of the modules. Alright, let's do this, my dear grateful learners. Once again, this is your teacher broadcaster, Mary Grace M. Pineda. And today, we will be discussing the importance of space in the life cycle of organisms. I repeat, we will be talking about the importance of space in the life cycle of organisms. After this episode, you are expected to give the importance of space in the life cycle of organisms. But before we move on our new lesson, let us first check the activity that you did during our previous session, found on page 12 of your module entitled, Do You Love Me? Kindly get your answer sheet or your science activity notebook. Are you ready, kids? Alright, let me read first the direction. Below are things usually humans do. Throw a heart if the activity involves loving the earth, and a broken heart if the activity does not show love of the earth. For item number 1, which is composting plastic waste, the answer is a broken heart. Number 2, burning of leaves, the answer is a broken heart. Number 3, driving smoke-belching vehicles. The answer is, once again, a broken heart. And number 4, riding bicycles. The answer is a heart. And lastly, number 5, kaingin farming. The answer is a broken heart. Did you get the correct answers? That's amazing, kids! At this point, let us have a quick check if you still can recall what you have learned on our previous lesson. Turn your module on page 14 and answer the given activity. Are you on page 14 now? Good! Kindly get your pen and paper in order for you to answer the given activity. The direction is
statements about air. Write T if the statement is true and F if it is false. Are you ready? Good! Let's start. Number 1. Air pollution is harmful to all living things. True or false? Number 2. Smog makes breathing difficult. True or false? Number 3. Living organisms can live even without air. True or false? Number 4. When oxygen is not available, animals can use nitrogen. True or false? Number 5. Common pollutants in the air come from the burning of gasoline, diesel, and oils by cars and factories. True or false? Now it is time to check your work. Listen carefully to the correct answers. Number 1 is letter T. Number 2, letter T. Number 3, letter F. Number 4, letter F. And lastly, number 5, letter T. Did you get the answers right? Great! Now it's time to move on to our new lesson on the importance of space in the life cycle of organisms. Let's begin! Living things need space, not the outer space, but actually an actual space to live and breathe. Overcrowding, especially in animals, can result in stress and diseases. Living things need enough space just like humans do. This time, let us examine first what you already know about our topic for today. As you answer the given activity on page 15, please prepare your pen and answer sheet. Are you ready? Amazing! The direction is write yes if it shows a good space for a living organism, and no if it shows an overcrowding. Again, write yes if it shows a good space for a living organism, and no if it shows an overcrowding. Number 1. Two goldfish in a small aquarium. Yes or no? A
corn plant surrounded by grasses? That is number 2. Yes or no? I repeat for number 2, a corn plant surrounded by grasses. Yes or no? For item number 3, a dog that can play freely around in the backyard. I repeat, a dog that can play freely around in the backyard. Yes or no? For number 4, 4 puppies born to a dog with 6 nipples. I repeat, 4 puppies born to a dog with 6 nipples. Yes or no? And lastly, number 5, 5 mango plants growing beside each other. Yes or no? I repeat, 5 mango plants growing beside each other. Yes or no? Alright, now compare your answers using the answer key found at the end of the lesson on page 18. How well did you do? If you get all the answers correct, congratulations! If you didn't, that's okay. You still have time to learn. With that, let's proceed with the rest of the module. Flip your module on pages 15 to 16. So, let us learn more the importance of space in the life cycle of organisms. Plants, animals, and humans needs enough living space in order to survive and multiply. When there are too many organisms in a given space, overcrowding occurs. Overpopulation or overcrowding is not good to the health of the organisms. Do you know what will happen if overpopulation or overcrowding occurs? Correct! There will be lack of enough space. And lack of enough space will result to the following. One is lack of food. Lack of food occurs when there are too many of the same kind of animal or plants competing for one food source. Organisms are not healthy, and many will die of starvation or diseases. Number 2 is wandering. Some animals will go to other places in search for food. Outside their habitat, animals may be harmed or may harm others. And number 3, disease. Overcrowding of animals may spread diseases faster. Now, it is time to test if you really understand what we have discussed. Please turn your module on page 16.
Again, please turn your module on page 16. But before that, kindly get your pen and your answer sheet. Again, kindly get your pen and your answer sheet. Number 1. What resource is lacking if there is overcrowding of space? Again, what resource is lacking if there is overcrowding of space? Did you answer food? Good! Then you are correct. Number 2. Why diseases spread fast when there is overcrowding? I repeat, why diseases spread fast when there is overcrowding? The answer is plants and animals are very near each other or very crowded. Did you get it right? Amazing! Now let us move on with number 3. What makes animals wander to other places when there is overcrowding? I repeat, what makes animals wander to other places when there is overcrowding? If you answer to search for food, hooray! Then you are correct, kids. You are doing great. For you to master our lesson for today, let's do another activity. Please turn your module on page 16 and study Figure 3. Are you now on page 16? Good! Figure 3 shows a drawing of a young corn plant with weeds growing around it. Study the drawing and answer the given questions in your activity sheet or science activity notebook. The questions are: 1. Identify at least 3 resources which the young corn plant and the weeds will compete for. Again, identify at least 3 resources which the young corn plant and the weeds will compete for. Number 2. Give at least 2 effects to the corn plant which is brought about by the situation above. I repeat, give at least 2 effects to the corn plant which is brought about by the situation above. Number 3. What will you do in order to make the resources available to the corn plant? Again, what will you do in order to make the resources available to the corn plant? I will give you 2 minutes to answer. Have fun!
And I am back. Are you done answering? That's great. You may now refer to the key answer provided on page 18 of your module to check and see if you get the answers correctly. Be honest, kids! Now to showcase your skills and knowledge gained and apply it into real-life concerns and situations, answer what I can do on page 17 of your module. If you are having a hard time in understanding the directions, don't be hesitant to ask some help from your family members. Again, get your module, pen and paper. Write your name, grade and section, and the date for today. I will give you some instructions after a short break. Stay tuned! We are about to end our second episode in Science 4. Once again, if you have questions or clarifications, please feel free to send me a message at 0945-467-3390. In your next lesson, you will be discussing about the effect of sunlight on the life cycle of organisms with Sir John Patrick A. Tabrifranca. On that note, make sure to tune in on Tuesday, same time, 9 o'clock to 9:25 in the morning for another fun learning experience in Science 4. Our lesson has ended. I hope you learned a lot. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Until next time! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! It's a new day, and new learning will come on your way. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. Today is the second day of our mathematics on the air. Join me in these 25 minutes full of fun and learnings. I am your teacher broadcaster, Joseph P. Mantiles, Grade 4 Mathematics, saying, good morning, Grade 4 learners. Good morning, parents and guardians as well. Before we begin, I will give you a few seconds to get your learning materials, your module, your math notebooks, your ruler, pencil, colored pencil or crayon, pen, colored pen, and extra pad papers for you to use. Please take your seat properly and stay in your most comfortable and convenient manner or position. Grade 4 learners, are you ready now? Okay. Our topic for today is about visualizing subtraction of a fraction from a whole number. I will repeat. Our lesson or topic for today is about visualizing subtraction of a whole number of a fraction from a whole number. And I hope that at the end of the session, you can easily subtract fraction from a whole number using illustrations or visuals like number line, rectangular shape, circle, and squares. So, just be relaxed and enjoy our discussion. Don't worry, I will give my best to guide you in our lesson. Okay, I want you to open your Mathematics Grade 4 Compendium of Notes on page 31 and pay attention on the discussion and follow instruction because in a while, we will visualize given problems through illustrations or visuals. Okay, let's have now the first illustrative example. And here is the problem. Erwin bought 1 meter of plastic cover for his notebook. He shared his plastic cover to his classmate and only 1/4 meter is left with him. What is the part of the plastic cover did Erwin share? Okay. So if you will remember, in solving word problems, we need to understand the problem by first knowing what is given and what is asked. Second, planning or plan on how to solve the problem by identifying the specific operation to be used. Third, execute your plan. Maybe you can subtract, you can use, or you can manipulate illustrations to come up with your answer. And finally, rechecking or recheck if you got the right or correct answer. Now, going back to the problem. What is given? Right. Erwin bought 1 meter of plastic cover and 1/4 meter was left to him. Okay. What then is asked in the problem?
Correct. We are asked what part of the plastic cover did Irvin share. What we will do next? You are right. We get the difference for us to know how many meters did Irvin share. Let us now try to visualize the problem by using a number line. I want you to use your roller, your pencil, and pad paper and draw a straight line and mark 4 points, number 8 from 0 to 4. Again, I want you to draw a number line, then mark 4 points that are equidistant, meaning equal distances. I will give you 10 counts to work on it. Ready? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. I hope you are done. Let us write the given. I want you to draw a bracket above the line using a colored ink from point 0 to point 4 and mark it 1 meter. Okay, so the given is 1 meter. Were you able to do it? Okay, I hope so. Now, again, draw a bracket and this time below the number line using another colored ink. There. Okay? The bracket should start at 0 and end at 1. Okay? So what does the bracket represent? Yes, the bracket represents 1/4 meter of plastic cover that Irvin still have at hand. Lastly, draw a bracket from what is left. That is from point 1 to point 4. Let us count the movement. From point 1 to point 2 is 1. Point 2 to point 3 again is 1. Point 3 to point 4 again is 1. How many did we get in all? Okay, right. We got 3 parts of 4, which is 3/4 meter, and that is the plastic cover shared by Irvin. All right. Hence, the solution to our problem is Irvin shared 3/4 meter of his plastic cover. Okay. So it's fantastic, right? We can solve subtraction of a fraction from a whole number by just using a number line. Okay. Looking back at the illustration again. So the minuend is 1 meter. And your subtrahend is 1/4. No? Removing 1/4 from 1 meter, the remaining is 3/4. And that is the part, or that is the meter plastic cover which was shared by Irvin. Okay. But wait, children. There is more. We can solve the same problem in another form. Do you want to try it? Okay. Great. In our next solution, we are going to use rectangles instead of a number line. Let us start. I want you to draw one rectangle and divide it into 4 equal parts. 4 equal parts. There. Now, why 4 equal parts? Why not 3 equal parts? And why not 5 or 6 equal parts? Okay? Children, take note that when we subtract fraction from a whole number, we cannot do that unless we are going to rename the whole number. Now, in renaming the whole number, okay, what are you going to do? As to what, how many parts of the whole you are going to do it, no? So look at the subtrahend. The denominator of the subtrahend, since our subtrahend is 1/4, the denominator is 4. So use that 4 to divide the whole number. Okay, so color all the same, all of them, so that it will be nice. But you know, it's not only to be nice, but in order for you to know that the meaning of 4/4 is 4 out of 4, meaning that is whole. Okay? And below, write the figure fraction 4
fourths or 4 over 4. So we have one rectangle divided into 4 equal parts and written as 4 over 4. Now, I want you to draw another rectangle similar to the first and again divide it into 4 equal parts. Please take note that they must be at the same size, meaning that the second rectangle, the size of the second rectangle must be the same as the size of the first rectangle. This time, I want you to color only one part of the rectangle, and the 3 parts has no color. And naming that illustration, write the number of the colored part as the numerator, the 1. No? And the denominator will be the number of the parts the whole number is divided, which is 4. So, write 1/4. What should be the operation to be used between the two fractions? Excellent. Okay? We use subtraction. So, we will then subtract and have 4 over 4 minus 1/4. And our answer will be, okay, let us again draw the same size of a rectangle. And again, we will divide into 4 equal parts and color 3 parts of 4 parts, and 1 part has no color. There. And in naming that, the numerator will be the 3 parts, 3 colored parts, and the denominator will be the number of the parts the whole was divided, which is 4. And we have 3/4 meter of plastic cover shared. So, looking back at the illustration, we have 4/4 minus 1/4 equals 3/4, which is the number of plastic cover shared by Ervin. So, grade 4 learners, I hope you were able to follow the solution of the first problem through illustrative examples using number line and rectangular shape or figure. Let us now move on to another illustrative example. And here is the problem. Father bought 2 kilograms of dragon fruit. He gave 5/8 kilograms to his neighbor. How many kilograms of dragon fruit were left? Wow! Do you do that also? Do you also share something to others or to your neighbors? If yes, then very good. Continue doing that. If not, you should start doing it today. I mean, we should start doing it today. Because remember, an act of simple kindness goes a long way. Okay. So, let us now solve the problem. But before doing that, let us have to analyze first. What is given in the problem? Okay, very good. Father bought 2 kilograms of dragon fruit and 5/8 kilogram to his neighbor. What then is asked in the problem? Okay, that's right. How many kilograms of dragon fruit were left? What we will do next? Now, okay? We are going to get the difference so that we may know the number of kilograms of dragon fruit. In other words, we are going to subtract. Okay. Are you now ready, children, to solve this problem using illustrations? Get ready again with your roller, your pencil, colored pens, and pad paper. Let us draw 2 rectangles of the same size. In each rectangle, we will divide it into 8 equal parts. How do we do that? Okay, work with me. Let us draw a rectangle and divide it horizontally and vertically into 8 parts. Wow! You now have 8 parts of a rectangle. There. Let us color each box and count 1, 2, 3.
4, 5, 6, 7, and 8. Do the same to the second rectangle. So, we now have 2 rectangles, and each rectangle is divided into 8 equal parts. There. Below the 2 rectangles, write 1 plus 1, and I want you to rewrite 1 into fraction equivalent to 8 eighths or 8 over 8. I hope you can follow. Right below the 2 rectangles, 1 plus 8 over 8. 8. Oops, children, we are just starting. This time, I want you to draw 1 rectangle like the one you have drawn with 8 equal parts. But this time, I want you to color or shade 5 parts of it. And name that as 5 eighths or 5 over 8. What we will do next? Excellent. We have to know what operation to be used. We will again subtract. Okay. What is 1 and 8 over 8 minus 5 eighths? I repeat. What is 1 and 8 over 8 minus 5 over 8? So I want you to draw 2 rectangles with the same sizes and the same parts. Shade or color all the parts of the first rectangle. But the second rectangle, you will shade 3 parts only. Why 3 parts only? Because 5 parts or 5 eighths was already shared to the neighbor. Okay. So how many was left? Okay, by counting, you have 1 whole and 3 over 8. Or 1 whole and 3 eighths. Therefore, 1 and 3 eighths kilograms were left. Okay. Wow. We have done 2 words problem already. What? If you are given an illustration and you are asked to write the mathematical statement of this, can you do that? Of course you can. Let us work on the last illustrative example. You are given 3 rectangles, where each rectangle is divided into 5 parts. What does it mean? You have 1 plus 1 plus 1. Let us rewrite the last one as a fraction, meaning 1 is the same as 5 over 5. Right below the illustration, 1 plus 1 plus 5 over 5. So let us continue. Draw the same size of a rectangle with the same number of parts and shade 2 parts. Right below the figure, 2 over 5. So, we already have 2 and 5/5 minus 2 over 5. What is the difference? We draw again 3 rectangles. There. Where each is divided into 5 equal parts. We shade or we color all the parts of the first 2 rectangles. But for the third rectangle, we shade or color only 3 parts. Why? Because 2 parts is already removed. Okay, there. So we have 2 and 3/5 or 2 and 3 over 5, which is the difference. Great, children. You now know how to visualize fraction from a whole number through the use of number line and rectangular shape or figure. Now, let us wrap up or summarize what you have learned. We have learned that to be able to easily subtract fraction from whole number, we have to use illustrations or visuals like number line and rectangular shapes or figures. But before we can do that, we must know first how to solve word problems because mathematics is always related to our daily life. Okay? That is, when we add, when we subtract, when we multiply, and when we divide numbers. In solving word problems, we have learned that we must follow basic steps. First, understand
the problem by knowing what is given and what is asked. Second, plan on how to solve it by identifying what particular operation to be used. Third, execute the plan by subtracting or adding to come up with your answer. And finally, number 4, recheck if you got the right answer. Wow, children, time flies so fast. I want you to go back on the lesson we have just learned for you to master it. So, we'll have some practice. Write your answers on your math notebook. Okay? Work on your activity sheet on pages 21 to 23, items 1 to 5. Again, do the activities on pages 21 to 23, items 1 to 5 of your activity sheet. I will give you few minutes to work on it. Okay, children, time is up. Okay. Let us know how many scores you got out of 5 items. Okay? Let's go back to the question item number 1. Find the difference. Reduce your answer to the lowest term. It says there. Okay? So, the first item is your minuend is 2 rectangles and your subtrahend is 5/6 of a rectangle. In other words, in mathematical sentence, 2 minus 5/6. Okay? My answer is 1 and 1/6. Do we have the same answer? Okay, very good. Okay. Let's go to number 2 item. The question is, the minuend is 3 squares and your subtrahend is 6/8 of a square. In other words, in mathematical sentence, 3 minus 6 over 8 is equal to, okay, do we have the same answer? Okay. My answer, mine is 2 and 1/4. How come your answer is different? Oh, okay. Just be reminder, children, that the instruction says, reduce your final answer to lowest term. Okay. Now, your answer is 2 and 2/8. Okay. 2/8 is not yet in its lowest term. So, you have to reduce that into lowest terms. How do you do it? Okay. 2 and 2/8. How are you going to reduce 2/8? 2/8, I should say. So, use 2 to reduce your fraction. So, 2 divided 2 is 1. 8 divided 2 is 4. Therefore, 1/4. So, our final answer for item number 2 is 2 and 1/4. Okay. Next item, number 3. So, mathematical question, 4 minus 3/4. Mine is 3 and 1/4. Is it the same with your answer? Very good. Okay. Very good. Item number 4. Okay. The question is 1 minus 3 over 7. Okay. We have the same answer again. Very good. Item number 5. The question is 5 minus 2/3. Okay. We have the same answer again. So, very good. Congratulations, children. You are doing fine. Okay. So I know that you are learning very fast. And today I know that you learn a lot. What about a round of applause for the work well done? Ready? Okay? Ready? 1, 2, ready, go. Okay. Children, congratulations once again. Now, continue answering the remaining items in your activity sheet. Okay, on pages 21 to 23. Under letters B and C. Okay? And this is to be checked next meeting. Now, keep up the good works, children. Attend, listen, and participate all the broadcast lessons. Once again, I am Joseph Mantiles, your grade 4 mathematics teacher, saying, goodbye, children. Goodbye, parents. See you back, baby.
next quarter, third quarter. Bye-bye! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Alam niyo ba
na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Bata, lalong-lalo na ang mga batang nasa ika-4 na baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang nakrinig sa DCTC 826 over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Dolores Bustamante, ang inyong guro sa ika-4 na baitang. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pakabuluhang talakayan sa Filipino 4 tungkol sa paksang pagsulat ng timeline. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain, para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners module at activity sheet. At syempre, ang inyong papel at pansulat. Maaari rin kayong mag-comment ng inyong mga sagot sa ating FB livestream na mapapanood sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel at sa kanilang YouTube channel, at sisikapin kong basahin ang inyong mga kasagutan. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin nyo lang na nasa komportabling lugar kayo at maayos ang maririnig ang ating broadcast. Kumusta naman kayo mga bata? Kumain na ba kayo? Mabuti naman kung ganon. Para maging alerto kayo na makapagbahagi sa ating klase. Alam kong handa na kayo upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Ang ating pag-aaralan ngayon ay tungkol sa pagsulat ng timeline base sa binasang teksto. May mga babanggitin akong mga teksto at pakinggang mabuti kung tama ba ang pagkakasunod-sunod ng mga ito. Kung tama ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari, iguhit ang check. Kung hindi naman, iguhit ang X. Maliwanag ba mga bata? O ihanda na ninyo ang inyong mga lapis at papel. Maaari rin ninyong i-type ang inyong sagot sa ating comment box sa ating FB page live. Tara, magsimula na tayo. Ano ang nababasa ninyo sa screen? Tama, ito ay bagong taon, araw ng mga puso at Pasko. Sa palagay niyo mga bata, tama ba ang pagkakaayos ng mga tekstong nakita ninyo? Ano ang sagot nyo? Check ba o X? Ang tamang sagot ay check. Magaling. Tama ang pagkakasunod-sunod ng mga ito dahil ang Enero ay buwan ng bagong taon. Sumunod ang Pebrero dahil ang Pebrero ay buwan ng mga araw ng puso. At syempre, ang Pasko ay dahil sumasapit tuwing buwan ng Disyembre. Susunod, hapunan, pananghalian, almusal. Tama ba ito mga bata? Sige, iguhit nyo na. Ang tamang sagot ay X. Bakit? Dapat na mauna muna ang almusal, susunod ang pananghalian,
At ang panghuli ay hapunan. Ngayon naman ang panghuli. Naghanda ng mesa, kumain, uminom ng tubig. Ano ang sagot ninyo mga bata? Ito ba ay tama o mali? Ang sagot ay check. Tama ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari dahil dapat munang ihanda ang pagkain o ang mesa dahil doon ilalagay ang mga pagkain. Pangalawa, kakain dahil nakahanda na ang mga pagkain. At ang ikatlo, iinom ng tubig. Tandaan mga bata, kailangan uminom ng tubig pagkatapos kumain. Wow! Ang dami ko nang nakikitang nagtatype ng sagot dito sa ating comment box. Ang gagaling nyo naman mga bata. Okay? Sa ating ginawang aktibidad, napansin nyo bang nagamit ang inyong kakayahan upang pagsunod-sunurin ang mga pangyayari? Yan ang pag-aaralan natin ngayong araw. Ang makagawa ng timeline base sa mga pangyayari sa binasang teksto. Upang mas lalo nating maintindihan kung paano gumawa ng timeline, kailangan nating magbalik tanaw sa mga lugar na atin nang napasyalan. Naaalala nyo ba ang mga lugar na inyong nang napasyalan? Alin sa mga ito ang pinaka-paborito ninyo? Natatandaan nyo ba kung kailan kayo nagpunta sa mga lugar na paborito ninyo? Sige nga, kunin ang inyong mga kwaderno at panulat, isulat ang inyong mga 3 pinaka-paboritong lugar na inyo nang napuntahan. Pati na rin yung taon kung kailan kayo nagpunta. Handa na ba kayo? Okay, pwede niyong i-comment din sa ating FB Live ang inyong sagot. Ayan, parang may nakikita na akong nagko-comment. Okay, basahin ko lang ha. Galing kay Lynn. Sabi niya, noong 2016 daw, pumunta sila sa Palawan. Tapos, noong 2018, sa Thailand. At noong 2019, sa vegan. Wow naman. Sana all. Isa pang sagot sa ating mga nanonood sa YouTube channel naman ay mula kay June. Sabi ni June, sila ay nagpunta sa Boracay noong 2017. Tapos nag-Enchanted Kingdom sila sa noong 2019. At panghuli nilang napuntahan ay sa Nueva Ecija noong 2019. Sabi ni June dito, dagdag niya, pinaka-paborito niyang napuntahan ang Nueva Ecija sapagkat dito daw ang probinsya ng kanyang lola. Tingnan pa natin yung ibang comment ha. Mayroon pa dito, si Rina, nag-comment siya. Noong 2016 daw, sila ay nag-trip to Hong Kong. At noong 2018 naman, sila ay nag-trip sa Japan. At noong 2019 sa Bataan. Ay nako, nakakaingit naman ng mga batang ito. Mapapasana all ka na nga lang talaga. Salamat sa lahat ng mga nag-comment at aktibong nakibahagi sa comment box. Magaling. Nagawa niyong pagsunod-sunurin ang mga pangyayari sa tamang panahon at taon. Kanina, nabanggit natin ang salitang timeline. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ang timeline ay ang balangkas ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ito ay karaniwang naglalaman ng panahon, petsa, taon o oras ng pangyayari at ilang detalye ukol sa pangyayari. Ayan ha, tandaan ang kahulugan ng timeline mga bata. Bakit ba kailangan nating matutunan ang paggawa ng timeline? Napakahalaga sa atin ito
lalo na kapag gumagawa tayo ng plano, dahil dito makikita kung gaano katagal inaabot o aabutin ang isang bagay o kailan nangyari o mangyayari ang mga bagay. Narito ang ilang halimbawa ng isang timeline. So makikita sa screen ang mga taon at lugar kung anong lugar ang mga napuntahan at kung kailan ito napuntahan. Okay? Para mas lalo pa nating maunawaan kung paano gumawa ng timeline, magbabasa tayo ng isang teksto. Gusto nyo ba, mga bata? Ihanda ang inyong mga kwaderno at panulat at unawaing mabuti ang teksto. Isulat ang hinihinging taon ayon sa timeline o pagkasunod-sunod ng pangyayari mula sa binasa. Handa na ba kayong makinig, mga bata? Okay. Kung handa na kayo, narito ang teksto. Ang pamagat ng teksto ay Naabot na Pangarap ni Maria Teresa I. Cortez. Ipinanganak si Che noong 1995 sa Mediatrix Hospital, lungsod ng Iriga. Nagsimula siyang pumasok sa Iriga Central School taong 1999. Dahil hilig niya ang pagsasayaw at pag-awit, nagsimula siyang magsanay noong 2003 at nakapagtapos siya sa elementarya noong 2006 na nakakuha pa ng parangal na Best in Performing Arts. Ipinagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa sekundarya hanggang sa kolehiyo bilang scholar sa isang pribadong paaralan. Hindi nagtagal, nakapagtapos siya ng kursong Bachelor of Science in Secondary Education, major in MAPE noong 2014. Nagsimula siyang magturo taong 2018 at pumasok siya sa pampublikong paaralan sa lungsod din ng Iriga. Naintindihan niyo ba, mga bata? Okay. Bibigyan ko kayo ng ilang minuto para sagutin ang timeline ng inyong napakinggang teksto. Pagkatapos noon, sabay-sabay nating iwasto ang inyong mga kasagutan. Okay? Susunod po. Handa na ba kayong sagutin, mga bata? Anong taon ipinanganak si Che? Ano ang inyong sagot? Ang sagot ay 1995. Ipinanganak si Che noong 1995 sa Mediatrix Hospital sa lungsod ng Iriga. Tama ba ang mga sagot niyo, mga bata? Magaling. Susunod. Anong taon nagsimulang mag-aral si Che? Ano ang inyong sagot? Kung ang sagot nyo ay 1999, tama. 1999 nagsimula siyang mag-aral sa Iriga Central School. Anong taon naman siya nagsanay na sumayaw at umawit? Kung ang sagot ay 2003, kayo din ay tama. Dahil noong 2003, hilig niya na ang pagsasayaw at pag-awit. Dito na rin nagtuloy-tuloy ang kanyang pagsasanay. Magaling. O ano ang susunod? Anong taon naman siya nakapagtapos ng elementarya? Tama, 2006. Noong taong 2006 ay nakapagtapos siya ng elementarya at nakakuha ng parangal na Best in Performing Arts. Okay, ano pa ba ang susunod na tanong? Anong taon naman siya nakapagtapos ng sekundarya? Anong sagot niyo, mga bata?
Tama, 2014. Taong 2014 siya nagkapagtapos ng Bachelor of Secondary Education, major in MAPE. Okay, ang panghuling tanong, anong taon nagturo si Che sa pampublikong paaralan? Anong sagot nyo? Ang sagot ay 2018. Magaling mga bata. Natutuwa ako at nakakasunod kayo sa ating aralin. Mukhang nauunawaan na ninyo ang paggawa ng timeline. Basta mga bata, laging tatandaan na sa paggawa ng timeline, kailangang unawaing mabuti ang teksto mula sa simula hanggang sa huling pangyayari para malinaw na maisaayos ang mga pangungusap sa timeline. Para tingnan kung nauunawaan ninyo talaga ang ating aralin, bibigyan ko kayo ng ilang minuto upang gumawa ng sariling timeline tungkol sa inyong plano ngayong nalalapit na araw ng mga puso. Alam naman natin, ngayon ay buwan na ng Pebrero at malapit na ang araw ng mga puso. Ano bang mga plano ninyo, mga bata? Okay? Ang gagawin ninyo, magsisimula kayong gumawa ng plano mula ika-11 ng Pebrero hanggang ika-14 ng Pebrero. So, ilang araw yon? 11, 12, 13, 14. 4 na araw. So, yun ang gagawa ninyo ng timeline. So, ganito ang gagawin ninyo. Isulat ang timeline sa kwaderno. Sa kabilang bahagi, ilalagay ninyo o isusulat ninyo ang petsa. Sa kanang bahagi naman, isusulat ang pangyayari o plano ninyong gawin. Handa na ba kayong gawin? So, maaari nyo nang simulan ang pagsulat ng timeline. Sa mga batang nanonood sa live stream, pwede rin kayong mag-comment ng inyong sagot sa chat box. Pinapaalala lang sa mga kapwa ko guro ng grade 4 at pati na rin ang kanilang mga magulang na gabayan ang inyong mga anak sa pagkukomento sa ating mga live stream. Maraming salamat po. Okay? Habang hinihintay natin ang mga comment ng mga bata, ang mga sagot ng mga bata, i-announce ko lang na tayo ay sabayang naririnig at napapakinggan sa DCTC 828 AM radio station at napapanood sa RTV Tarlac Channel 26, maging sa kanilang Facebook page at sa YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. So ito ang kauna-unahang radyo na TV pa sa ating probinsya ng Tarlac. So mapapakinggan ninyo ang iba't ibang aralin ng iba't ibang asignatura mula grade 5, grade 4, grade 5, grade 8 at grade 9 araw-araw mula 8:30 hanggang 12:25 ng tanghali. Okay? Kaya ugaliing makinig at manood dito sa DCTC 828 AM Radio Filipino Tarlac at RTV Tarlac Channel 26. Radyo na, TV pa, saan ka pa. Okay? Mukhang tapos na. Mukhang tapos na ang mga... May nakikita na kasi akong nagko-comment dito sa ating live stream. Okay, basahin ko lang. Ito ay galing kay Ruby. Ang sagot niya, sa ika-11 daw ng Pebrero, magsusulat siya ng liham. Sa ika-12 ng Pebrero, lalagyan niya ng disenyo ang kanyang liham. Okay? Sa ika-13 ng Pebrero, ibabalot niya sa magandang papel ang liham. At sa ika-14 ng Pebrero, ibibigay niya ang liham niya sa kanyang pinakamamahal na ina. Wow! Napakagandang timeline naman ang ginawa mo, Ruby. Siguradong masisiyahan ang iyong ina kung ibibigay mo sa kanya ang kanyang liham.
Kasi iba pa rin ang pakiramdam na makatanggap ng liham, lalo na kung manggagaling sa mga anak. Napakahusay mo, Ruby. Salamat. Titingin pa ako ng nag-comment. Ito naman, galing kay John. Okay? According to John, sabi niya, sa ika-11 ng Pebrero, maghahanap siya ng ribbon na gagamitin niya para sa bulaklak. Sa ika-12 ng Pebrero naman, gagawa siya ng liham. Tapos, sa ika-13 ng Pebrero, magpapatulong daw siyang pipitas ng bulaklak sa mga tanim nila. At sa ika-14 ng Pebrero, ibibigay niya ang liham at bulaklak sa kanyang lola. Oy, mahusay dyan. Maganda ang iyong nagawang timeline. Siguradong masisihan ang iyong lola at sa iyong gagawin na sorpresa para sa kanya. Okay? Mayroon pa ba? Okay, ito pa. Para naman kay Mika. Ang plano niya sa ika-11 ng Pebrero ay susorpresahin niya ang kanyang ate. Tapos, kinabukasan, ika-12 ng Pebrero, iguguhit niya ang kanyang ate. At sa ika-13 ng Pebrero naman, gagawa siya ng liham para sa kanyang ate. And then, sa ika-14 ng Pebrero, ibibigay niya ang liham at drawing niya sa kanyang ate. Ang sweet naman ng magkapatid na to. So mga bata, laging tandaan na sa paggawa ng timeline, kailangang unawaing mabuti ang teksto. No? Mula sa simula hanggang sa huling pangyayari para malinaw na maisaayos ang mga pangungusap sa timeline. So ulitin ko lang ha, ano ba ang ibig sabihin ng timeline? Ito ay isang diagram o graph na nagpapakita ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Okay? So, may mga tanong pa ba? Yung mga sagot ninyo sa inyong mga kwaderno, ibibigay nyo ito sa inyong mga guro, sa inyong mga paaralan. No? Ngayon, kung wala ng katanungan, mukhang okay naman, maayos naman ang ating talakayan. Ibig sabihin, naintindihan ninyo ang ating paksa ngayong araw. Okay? Inuulit ko lang na ang mga magulang, gabayan ninyo ang inyong mga anak sa pagsagot at pagkomento sa kanilang Facebook Live. Okay. Mukhang marami ang nagkukomento sa ating Facebook Live. Okay. So, isang leksyon na naman ang ating natapos. Sana na pag-aralan ninyo kung paano ang gumawa ng timeline. Madali lang ito. Madali lang gumawa ng timeline. Basta't intindihin mong mabuti yung teksto, intindihin mong mabuti yung sinasabi sa kwento, at makakagawa ka na ng isang timeline. Napaka-importante sa ating lalong na sa inyong mga bata, ngayong panahon ng pandemya, sa pagsagot ng module, kailangan naka-timeline din yan. Okay? So, isang leksyon na naman ang ating natapos. Upang mas maunawaan pa natin ang pagsulat o paggawa ng timeline, basahin ninyong muli ang inyong module mula pahina 11 hanggang 12 dahil nakapaloob din dyan ang iba pang mga sanayang gawain. Siguraduhin tumutok sa ating pampaaralang himpapawid tuwing Lunes at Miyerkules hanggang sa muli. Ako, si Ma'am Dolores Bustamante, ang inyong guro sa Filipino 4. Laging tandaan,
Mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi tungo sa isang masaganang bukas. Paalam! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Alam niyo ba
na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Channel 26 at DCTZ Radyo Pilipino. Magandang buhay! Mabuting tao! Kamusta na kayo mga gili kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Nakakalungkot man pero hindi ito hadlang mga bata na kayo ay matuto. Ako pala ang inyong guro sa edukasyon pagpapakatao sa ikalima na baitang, Ginang Charlotte M. Puntilar na sasamahan at gagabayan kayo sa ating Most Essential Learning Competency na nagbibigay ng babala at impormasyon tungkol sa lindol, bagyo, at sunog at iba pa. Bago natin simulan ang ating leksyon, kakanta muna si teacher. Ang aking kanta ay isa sa mga awitin sa batibot. Kaya makinig kayo ha. Ako ay kapitbahay nyo, laging handang tumulong sa inyo. Kilala nyo ako, ako'y isa sa kapitbahay ninyo. Ako ay kapitbahay nyo, laging handang tumulong sa inyo. Kilala nyo ako, ako'y isa sa kapitbahay ninyo. O mga bata, ako, ikaw, ay pwedeng tumulong sa mga nangangailangan. Tama ba ako? Magaling! Mahalaga ang kapwa dahil sila ang ating kakwentuhan, ating kasama, di ba? At atin rin silang kakampi sa oras ng kasiyahan at kalungkutan. At sila din ang malalapitan o maasasandalan natin sa panahon ng iyong pangangailangan, di ba? Sila din ang tutulong sa inyo. At hindi man tayo nagkikita ngayon at alam ko naman na meron tayong pwedeng itulong sa kanila. Maipadama natin na narito lamang tayo para sa isa't isa. Ngayon ay nais kong balikan ang ating aralin noon tungkol sa dalawang magkaibigan, di ba? Si Malaya at si Tala David, no? Ano ang ginawa nila? Gumawa sila ng gomang bracelet. So, yun ginawa nila.
Ibinenta ito at ibinigay ang donasyon para sa mga nasalanta ng bagyo doon sa Leyte. O mga bata, kung kaya kayo, ano kaya ang gagawin ninyo kung muli may ganitong uri ng sakuna sa ating mga kababayan? So tama. So kailangan maisip din natin na gumawa ng isang pangkat para sa bumuo ng isang pangkat at gumawa din ng gomang bracelet, di ba? At maibigay sa kanila. Kung naisip naman rin ninyo na tipunin ang inyong mga kaibigan o kaya mga pamilya upang ibigay yung mga lumang damit, yung mga lumang gamit, tapos ibigay sa barangay, yung relief barangay para maibigay sa mga nangangailangan. Di ba? Maganda yon? Tama! Magaling! Kung naisip din ninyo na ilabas ang pera o buksan ang inyong alkansya. So, para mo himukin yung mga kaibigan din sa Facebook na magbigay din ng perang donasyon sa mga nangangailangan. Dahil sa mga naisip ninyong sagot, nais kong sabihin na napakahusay at napakabuti niyong mga bata. Ang pagtulong sa kapwa ay hindi limitado, no? Hindi lang sa mga material na bagay. Pwede rin maari nating maipakita o maipadama sa pamamagitan ng pagbibigay babala o impormasyon kapag merong sakunang dumarating. Maaari ding magkaroon ng kalamidad anumang oras, no? Kaya mabuti na handa tayo. Maging alerto, no? Hindi lang basta-basta na nasa bahay ka lang, nakaupo doon, no? So, makaiwas tayo sa mga peligrong dulot ng sakuna sa ating lugar. At hindi natin dapat gawin yung mga sundin o nahaharap tayo sa mga panahon ng sakuna. Ano yung mga di dapat o dapat nating gawin? Diba? Dito sa Tarlac, di naman siguro lingid sa inyo na nakaranas tayo ng malakas na ulan at bagyo, di ba? Dalawa na nga rito, yung bagyong si Rolly at saka yung bagyong si Ulysses. Sa noong taong 2020. Bagamat hindi man sumentro sa atin ng bagyo, nakakalungkot nga lang ay marami ang naapektuhan. Matindi talaga pa rin ang naging epekto nito sa atin. Lalo na yung mga nawalan ng bahay. Ay, nakakalungkot talaga. So mga bata, ano nga ba ang dapat gawin bago at habang may bagyo upang mag-ingat tayo at manatiling ligtas sa ating kanya-kanyang tahanan? Narito ang mga pangunahing impormasyon kapag may storm signal tayo sa ating lugar at ano yung mga dapat nating alamin at ano yung mga emergency kits na dapat nating paghandaan. Maipapakita ko sa inyo, ito yon, yung public storm signals. Ano nga ba ang public storm signals? Uulitin ko ha. Ano nga ba ang public storm warning signals? So inilalabas ang public storm warning para bigyan ang publiko ng babala sa pagdating ng masamang panahon, lalo na kung tungkol sa lakas o signal ng bagyo, di ba? At sa oras na maibigay ang storm signal, posibleng hindi mo na mararamdaman ang nabanggit na lugar kung masama ba ang lagay nila sa panahon.
Narito, meron tayong 4 na public storm warning signals. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration o PAGASA. Dito sa signal number 1, dito sa signal number 1 ay may hangin na 30 to 60 km per hour at dito ay may mga pag-ulan sa loob ng 36 hours, no? Kapag signal number 1 na. Suspendido na ang klase sa preschool at kindergarten sa mga pribado at publikong pampaaralan. Signal number 2 naman. Ito ay may hangin na 60 hanggang 100 kilometers per hour. At dahil dito, isususpende na ang klase mula sa preschool hanggang elementary level. Kaya kayong mga bata, kapag signal number 2 na, huwag na kayong lalabas ng bahay. Susunod ay ang signal number 3. Ito naman ay nagtataglay ng hangin na may lakas na 100 hanggang 180 km per hour. So kapag ganito na kalakas ng bagyo, wala ng klase mula sa preschool hanggang college. O lalong hindi kayo makakalabas mga bata, no? Kailangan mag-obey sa mga magulang, ha? Huwag kayong pumupunta kung saan-saan. At ang panghuli ay ang signal number 4. Ito yung pinakamatindi, yung signal number 4 na may hanging 185 kilometers per hour pataas. So dahil dito, wala nang pasok sa lahat ng antas. So ang public storm signal ay base sa lakas ng hangin at hindi rin sa lakas ng ulan. So mga bata, kapag malakas na ang hangin, alam na natin na ito ay mapinsala din sa ating kaligtasan. Susunod naman ay ipapakita ko ang ating emergency kit. Ayan. So yung emergency kit natin o yung tinatawag nating go bag. Kailangan lagi tayong handa. Hindi natin alam, lalo na kapag may lindol, di ba? Hindi natin alam kung anong oras, kung anong araw. So, sa balita, lagi nilang sinasabi na paghandaan natin yan. Lagi daw nating dala yan. Kailangan alam natin kung anong ilalagay natin dyan sa emergency kit natin o go bag. Merong mga gamot, merong mga gadget dyan. Kailangan meron ding mga pagkain din na mailagay mo dyan o flashlight. Ano pa? O pito. No? Yun, isa sa mga mahalaga na nasa go bag mo dapat yan. O mga bata, natuto ba kayo sa inyong napanood at natuto ba kayo sa pinaliwanag ni teacher? Natatanda niyo na ba kung ano ang mga dapat ninyong gawin? So, manatili sa loob ng bahay. At huwag na nating pangnaisin na lumabas. Ang paglabas ng bahay ay mapanganib. Diba? So, kung may mga masamang panahon na paparating, hindi nating alam, no? Kaya stay lang sa bahay. Ano pa? Tama. I-monitor lagi sa balita sa telebisyon at radyo at gamitin natin ang social media upang malaman sa mga kaganapan na makapaghanda naman tayo, di ba? Ano pa? May tama ulit kayo. So, dapat yung ilalagay nyo doon sa emergency kit nyo na i-charge muna yung electronic device ninyo gaya ng mga cellphone, power bank, para sakaling mag-run out, meron tayong
meron kayong gagamitin. At higit sa lahat ay makakatulong ang mga electronic device na yan sa pagkalap ng bagong balita sa patungkol sa bagyo. Oh, yun, tama din. Kailangan na mag-stock tayo ng pagkain. Oh, yan. Pwede tayong maglagay ng mga biscuit dyan. O yung mga tatagal lang 3 araw. Ganon. So, kinakailangan din natin ng flashlight. At syempre, kailangan din natin na lumikas kung kinakailangan. Kapag sinabi na pwede na tayong umalis, kailangan nating lumikas, ay sumunod tayo. At dapat alam din natin na at tanda natin ang mga emergency hotlines. So, narito yung mga emergency hotlines na sasabihin ni teacher mamaya sa inyo. Sa panahon ng malakas na ulan at bagyo, kailangan laging maging handa at alisto sa kalamidad na likha ng kalikasan. At huwag mag-atubiling tumawag o mag-text sa mga numero ng PDRRMC. Tarlac sa karagdagang impormasyon o paghingi ng saklolo. Ito ang kanilang mga numero. Sa landline, meron tayong dito 045 628 0584. Uulitin ko. 05 628 0584. At para sa smart naman, 0908 887 2239. At para sa Globe naman, 0917 807 9276. O mga bata, lagi ninyong tatandaan yung mga numerong yan, ha? Maliban sa bagyo, meron din isang sakuna ay ang lindol. Ito yung bunga ng natural na trahedya na maaari nating maranasan. Hindi nating alam kung kailan nga, di ba? At kung saan at kung anong pagkakataon na mangyayari ito. Kaya mainam na dapat tayo'y maging handa at alerto, di ba? Kailangan din natin mailigtas ang ating sariling buhay at buhay ng ating pamilya sa oras ng hindi inaasahang pangyayari. Napakarami nating nalalaman, no, kung ano yung mga dapat nating gawin kapag may lindol. Napapanood natin yan sa GMA News Live, ganyan, sa ABS-CBN. So, mas maganda talaga na mayroon tayong kaalaman kung ano ang mga nararapat nating gawin upang makaiwas tayo sa mga banta sa ating buhay. Meron tayong 5 dapat na tandaan kapag may lindol o panahon ng lindol. Ang una ay ang magtago sa ilalim ng mesa. At ingatan din ang ulo, ha, kapag pupunta doon sa ilalim ng mesa. At tandaan din ninyo yung dapa, kubli, at kapit. Ulitin ko, ha. Dapa, kubli, at kapit. Itunuro ni teacher yan, di ba? Pangalawa ay huwag mataranta. At huwag nataranta na lumabas ng gusali o bahay ninyo. O para hindi tayo madapa o anuman. Pangatlo ay pulungin natin ang ating pamilya at gumawa ng plano sa panahon ng emergency. So, sino ba karami natin kundi isa sa mga yon ay ang ating pamilya. Tandaan ninyo mga bata yung mga sinasabi ni teacher. At pang-apat, maghanda ng emergency kit. Yun nga ang pinakita ni teacher sa inyo. Yung mga pagkain, tubig, at saka gamot. At pang-5, makinig. Ito yung importante, makinig lagi ng balita at para malaman yung tamang impormasyon. Uulitin ko, ha, makinig lagi ng balita upang malaman ang tamang impormasyon.
matutulungan natin ang isa't isa kung maging ligtas tayo sa anumang kalamidad, bagyo man yan, o lindol, o kung anuman yung mga nararanasan natin, di ba? At kailangan meron tayong maagang pagpaplano. At kung tayo magsisiguro at kung tayo makikibalita sa lehitimong source. At kung tayo ay maghahanda sa lahat ng panahon at pagkakataon. Sabi nga sa I Am Ready, kailangan maging alerto, magsiguro at makibalita. Ngayon tapos na ang ating leksyon. Oras naman para tasahin o sukatin ang bagong kalaman at kabutihang inyong natutunan sa araw-araw. Ang gagawin niyo mga bata, kumuha kayo ng papel, isulat ang inyong pangalan, kung ano yung petsa ngayon, at section kung ano section kayo. Meron akong inihanda dito na 2 gawain para sasagutan at makikita niyo sa inyong module. Ito yung balikan at isagawa. Kung sakaling nahihirapan kayo, huwag kayong nalulungkot. Maari naman ninyong maari kayong magpatulong kay nanay, kay tatay o yung mga nakakatandang kapatid ninyo. At lagi ninyong itanim sa isipan ninyo mga bata na hindi kayo nag-iisa. O, kaya kailangan natatapos ninyo ang inyong mga module. Ha, mga bata? Magaling. O, mga anak, buksan na ninyo ang inyong module sa Edukasyong Pagpapakatao, Baitang 5 sa pahina 6. So, para sa balikan, ang inyong gagawin ay yung bahaging gawain A lamang. So, ito yung panuto. Basahin at unawain ninyo ang pahayag ng bawat pangungusap. So, merong bilang 1 hanggang 5. So, ang gagawin lang ninyo is lalagyan lang ng check kung ito ay katotohanan or fact. Uulitin ko ha. Isulat lamang ninyo ang check o lalagyan ng check kung ito ay katotohanan. At kung bluff naman o hindi katotohanan, i-X ninyo. Nakuha niyo mga bata? Halimbawa, dito sa unang bilang, ang sumunod sa mga babala ay makakaiwas sa mga sakuna. Uulitin ko ha. Dito sa number 1, sumunod sa mga babala upang makaiwas sa mga sakuna. O, is it fact or bluff? O, katotohanan ba ito o hindi katotohanan? Check, tama. So, ito ay katotohanan. Pagkatapos ninyong nasagutan at balikan, muli ilipat ninyo ang inyong module para sa pahina 8 para sa isagawa. So, ang gagawin lamang ninyo ay sasagutan lamang ang mga sumusunod na sitwasyon gamit ang kompletong pangungusap. Babasahin ninyo yun ha. Dito sa iisulat lamang ninyo kung paano maipapakita ang pagdamay sa kapwa ninyo, no? Isusulat ninyo ang tamang sagot sa inyong kwaderno. Nakuha niyo mga bata? So sana ay naunawaan ninyo ang konsepto ng ating aralin tungkol sa pagtulong sa mga nangangailangan. Madali lang naman, di ba? At lagi lamang nating gagawin ay isaisip ang mga aral na ating natutuhan. Isa puso yung kabutihan at isagawa ang kagandahang asal. At ating isabuhay din ang parehong karunungan at kabutihan. So, isang leksyon na naman ang ating natapos mga bata at
Alam ko na marami kayong natutunan. At wag niyong kakalimutan na hindi kayo mahihirapan kung lagi kayong handa at lagi kayong nakikinig. So panalangin ko na anumang konsepto na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong mas isabuhay araw-araw. So muli, ako ang inyong guro sa Edukasyon Pagpapakatao, Ginang Charlotte M. Puntilar, na nagpapaalala sa inyo na piliin maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay. mula dito sa bayan ng San Manuel. mula sa bayan ng San Clemente, Mula sa Santa Ignacio. Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. This is my story. Alam
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. I am Lady Roberts, your teacher broadcaster for Science Grade 5. Good day, Grade 5 learners! Today is Thursday, February 4, 2021. It's a brand new day and a new learning opportunity. At this point, please make sure that you are in a comfortable place, far from noise, so you will hear me loud and clear. Before we start, may I ask you, how are you today? Have you taken your snacks or early lunch? Well, I hope you are as excited as I am. Should you have questions or clarifications for today's topic, please feel free to send me a message at 0917-515-7995. Again, that is 0917-515-7995. Rest assured that I will answer your questions at the end of the episode. Now, please get your module in Science Week 5. For today's episode, you are expected to describe asexual reproduction in plants. Now, hold your module and make sure your pen and paper are within your reach. The title of the module is Reproduction in Plants. I repeat, the title of the module you are holding must be Reproduction in Plants. Today's lesson is about the asexual reproduction in plants. Again, today's lesson is about asexual reproduction in plants. Before we start, let me give you a quick recall on your previous lesson. Last Tuesday, we have learned all about the sexual reproduction in flowering and non-flowering plants. Do you remember what word refers to the transfer of pollen grains? Good memory! Flowering plants rely on pollination to reproduce. Not only that, we also learned about the two kinds of pollination. What are these again? Good! Self-pollination and cross-pollination. In the case of non-flowering plants, they rely on dispersion to be able to reproduce. I hope you remember all those things.
At this point, let us find out the correct answers on your short quiz last Tuesday. Can you still recall your answers, grade 5? Well, if you have a copy of your answers, please bring them out and let us find out how many correct answers were you able to get. Are you ready? First question. What do you call the reproduction in plants where the male and female parts of the flowers of the plants are involved? Let me repeat the question. What do you call the reproduction in plants where the male and female parts of the flowers of the plants are involved? A. Asexual. B. Budding. C. Pollination. Or D. Sexual. The correct answer for number 1 is letter D. Sexual. Moving on, let us have question number 2. What would happen if a butterfly sips nectar from a flower? What would happen if a butterfly sips nectar from a flower? A. Flower would wilt. B. Pistil could break. Letter C. Stamen could develop a tube. Or letter D. Pollen grains could fall on the stigma. The answer is letter D. Pollen grains could fall on the stigma. Now let's have number 3. What type of pollination happens when pollen grains from anther are transferred to the stigma of a flower that belongs to the same plant? Letter A. Self-pollination. Letter B. Auto-pollination. Letter C. Cross-pollination. Or letter D, a cross-pollination. The answer is letter A, self-pollination. Now, grade 5, let's move on to number 4. What kind of reproduction uses pollen grains? Again, what kind of reproduction uses pollen grains? A. Asexual. B. Fragmentation. C. Propagation. Or letter D. Sexual. So the answer is letter D. Sexual. And of course, for the last question. How do non-flowering plants reproduce? How do non-flowering plants reproduce? Letter A. They rely on pollination. Letter B, they rely on dispersion. Letter C, both A and B. Or letter D, none of the above. The correct answer for number 5 is letter B. They rely on dispersion. How many correct answers did you get? I hope you got the scores high. Later, you will have to take another short quiz, but there's nothing to be worried about because you will surely get high scores if you focus and listen attentively. Now, are we ready for a new learning adventure? Are you ready? Ciencia Bongga! Today's lesson is about the asexual reproduction in plants. Again, the lesson for today is all about asexual reproduction in plants.
grade 5, get your science module. Again, get your science module. Are you holding your module now, grade 5? That is a good thing. Good morning once again, grade 5 learners. Again, it's still me, teacher Lady Roberts. Now, if other plants reproduce through pollination and dispersion, there are other plants which reproduce asexually. How is that? Asexual reproduction does not involve seeds to produce a new plant. Again, let me repeat. Asexual reproduction does not involve seeds to produce a new plant. Have you encountered the words vegetative propagation? Again, grade 5, have you heard or encountered the words vegetative propagation? Well, it is a form of asexual reproduction where new plants are produced from one part of a parent plant. Quite interesting, right? New plants can grow from roots, stems, and leaves of parent plant. Let us have some examples. Some plants can reproduce asexually through their stems. Most shrubs grow through stem cutting, where a stem from a parent plant is cut and then replanted to grow into a new plant. Rose plant, bougainvillea, and sugarcane, or what we commonly know as tubo, grow from cuttings. Some plants have modified stems or roots that are enlarged and serve as food storage. Again, some plants have modified stems or roots that are enlarged and serve as food storage. These parts grow underground and new plants can sprout from them. Some examples of modified stems and roots are the following. Stay tuned. And I'm back. Let's have the first one. The first one is called bulb. It refers to a rounded stem with fleshy leaves. Each bulb becomes a new plant. Onion and garlic are examples of bulb. Second modified stem is a rhizome. Rhizome is a horizontally grown have nodes that produce shoots and roots. The third modified stem is the corm. It is a short, vertical stem, and a common example is one of the ingredients in sinigang. Did you feel how excited I am when I mentioned sinigang? Because it's almost lunchtime. You got it right. Taro or gabi is one example of a corm. Next, we also have what we call the tuber. It refers to a fleshy, underground stem or root. Potato and sweet potato are some examples. Now here's an additional information. Do you know, grade 5, that not all modified stems grow underground? Yes, it's true. Some modified stems crawl along the ground. They are called stolons or runners.
Have you been in Baguio, grade 5? Well, I'm sure if you have visited Baguio City, you have already seen and tasted one example of stolon or runner. What is it? Strawberry. Strawberry and certain grasses are examples of stolons and runners. Now, grade 5, I am sure you'll be surprised to know that new plants can also arise from the leaves of a few plants. Could you imagine that? New plants from leaves? Now, are you familiar with the plant katakataka? Let me repeat the question. Are you familiar with the plant katakataka? Well, let me share you a short story. When I was in grade 5 and at the same as your age, my friends and I would always go to the science garden to pick katakataka leaves. We get the leaves and place them in between the pages of our notebook. After a few days, we will be surprised to find out that roots actually came out from the edges of the leaves. Magic? No, it's not magic. Yes, katakataka and some begonia plants have leaves from which young plant grows. The new plants grow along the edges of the parents' leaves. How amazing nature is! Now at this point, kindly flip your module to page 4. Are you on page 4 now, kids? Very good. Last Tuesday, you were asked to finish or accomplish the left side of your concept map. For today, your task is to complete the right side of the concept map. Again, your task now is to complete the right side of the concept map. Listen carefully as I give you some guide questions. Oval number 6. It is a term which refers to the mode of reproduction for plants with no seeds. Again, for number 6, it is a mode of reproduction which does not involve seeds. For oval number 7, what do you call the type of reproduction where new plants are produced from one part of a parent plant? Let me repeat. What do you call the type of reproduction where new plants are produced from one part of a parent plant? Write your answer on oval number 7. For items number 8, 9, and 10, from what parts of the parent plant can new plants grow? Let me repeat the question. For number 8, 9, and 10, from what part of the parent plant can new plants grow? And that's it, grade 5 learners. I hope you were able to finally complete our concept map. And I also hope that by this time you are enlightened on the asexual reproduction in plants. Now that we are done with today's lesson, let us find out if you listened attentively.
Now get your paper and pen. Write your name, grade, and section. Write the date today. Today is February 4, 2021. And also, do not forget to include our topic for today, asexual reproduction in plants. Again, write the topic, asexual reproduction in plants. Are you ready? Keep away your notes and listen carefully. You only have 5 questions to answer, grade 5. Write the letter of your choice on your paper or answer sheets. Now, before I start, let me have one request. Can I have a smile from you? Now you're 100% ready. Let's begin. First question. Which part of a plant cannot go or undergo vegetative propagation? Which part of plant cannot undergo vegetative propagation? Letter A, stem, B, fruit, C, leaves, or D, roots? Number 2, what kind of reproduction involves only one parent plant? A, asexual, B, fertilization, C, pollination, or D, sexual? Number 3, which of the following is a rhizome? Again, which of the following is a rhizome? A, corn, B, katakataka, C, ginger, or D, onion? Item number 4. Which is true about asexual reproduction? A, only plants use asexual propagation. B, all organisms use asexual reproduction. Letter C, there is only one parent involved in asexual reproduction. Or D, there are at least 2 parents involved in asexual reproduction. For the last question, number 5, which of the following examples is a tuber? A, guava plant, B, mango plant, C, orange plant, or D, potato plant? And that ends your short quiz on asexual reproduction in plants. I hope you were able to answer all of the questions correctly. At this point, I congratulate all of you for doing a great job. This is for you. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Excellent. Now, to better understand the lessons on your Science Module Week 5, please accomplish other activities that are found on pages 5 and 6. Don't forget to answer your post-test on page number 5. Answers can be found on the last few pages of your science module. So there you have it, grade 5 learners. Please make sure to tune in on Thursday, or on Monday, I should say, February 8, 2021 at 11 o'clock to 11:25 in the morning. I hope you learn a lot today. Again, I am Teacher Lady Roberts, your Science 5 anchor teacher for today's episode. Mabuhay and goodbye! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac,
Channel 26, Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster. aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isasailalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Vida Vaccination!
Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Let's time check. It is already 11:30 in the morning. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Marife V. Hambaro, your teacher broadcaster for Mathematics 5, Grade 5. And I will be with you as we make the most out of our discussion today. It is a wonderful day to learn new things. So, how are you today? I hope you are doing fine and staying safe in this difficult time. Have you eaten your breakfast? Oh, you must. Breakfast is the most important meal of the day. There's nothing like starting the day with a healthy meal. Before we begin, make sure that you are in a comfortable and distraction-free environment so that you'll be more focused as you listen. Also, please prepare your Math 5 compendium of notes and instructional support materials, your notebook, and your pen to make sure that you won't miss out important details. You may also grab a snack and drink just in case you'll need it later. Now that you are all set, sit back, relax, and enjoy the ride of learning mathematics with Teacher Marife. Before we start our new lesson, let's have a review of our previous lesson. You have learned that in finding the reasonable estimated product of decimal numbers, round the decimal to the nearest whole number. Remember to look at the number in the tens place. If the number is less than 5, round the number to the nearest whole number. If the number is equal to or greater than 5, round the number up to the nearest whole number. Here's my question. What are the steps in estimating the product of decimals? Step 1. Estimate the product. Step 2. Multiply to find the product. Finally, the step 3. Compare your estimate with your product to verify that your answer makes sense. Did you get the same answer as mine? That's great! Those important key points help you master estimating products of decimals. Now, my dear grade 5 pupils, let's begin with the new lesson for week 6,
Please open your compendium of notes in Mathematics 5 on page 26. Let us read the first problem. 37 out of 56 employees in a bank use computers. If these 37 employees use the computer at an average of 40.5 hours a week, what is the weekly number of hours spent by the employees on the computers? The given problem is a problem-solving multiplication of decimal numbers. Is there an unnecessary information in the problem? The answer is yes. 56 employees should be removed. Instead, 37 employees in a bank use computers. Following the steps can help you solve many problems involving multiplication of decimal numbers. Step 1. Read the problem carefully. Know what is asked and what are given. Step 2. Draw related picture or write mathematical sentence or formula for the problem. Step 3. Solve the mathematical sentence. Step 4. Write an answer for the problem. Step 5. Check or verify the result. So now, let us solve the problem using the steps presented. Let us start with step number 1. What is asked? The answer is, what is the weekly number of hours spent by the employees on the computers? Next question. What are given? The answer is, the given facts based on the word problem are 37 employees and 40.5 hours a week. Moving on to the step 2. Under this, you have to answer what is the numerical sentence. The numerical sentence is 37 times 40.5 equals n. Step 3. We will solve for the mathematical sentence. Remember that when multiplying the decimals, the key is to keep track of the number of decimal places. First, we will multiply the given data as whole numbers. In this, you have to multiply the numbers containing decimals the same way you would if they were whole numbers containing no decimals. To multiply 37 and 40.5, first, obtain the product of 37 times 405. 405 times 37. Okay, let's do it step by step. 5 times 7 equals 35. Bring down 5, carry 3. 7 times 0 equals 0 plus 3. Bring down 3. 4 times 7 equals 28. Now, let's move on to the next. 3 times 5 equals 15. Bring down 5, carry 1. 3 times 0 equals 0 plus 1 equals 1. 4 times 3 equals 12. The final answer results to 14,985. Second, count how many digits after the decimal points of the two factors. In the given example, 37 and 40.5, there is one digit after the decimal point. Third, correctly position the decimal point in the product, but place first the decimal point at the rightmost of the product. The product will have as many decimal places as the sum of the decimal places in the two original numbers, which is also called the multiples or factors. Next is to add up the number of decimal places in the two factors. Fourth, move the decimal point. Starting at the right of the product, move the decimal point to the left just once. Because, based on the two factors, there is only one decimal place. The product
14,985 becomes 1,498.5. Fifth, is to eliminate zeros. Eliminate any zeros at the rightmost digit if the last digits contain 0 or zeros of the product if it has. And to complete step number 4, let us now write our final answer. What is the answer? The final answer is 1,498.5 is the weekly number of hours spent by employees in a computer. Finally, the fifth step. The fifth step, which is to check the result. One way of checking your result or your answer is by dividing the product with the factors. 1,498.5 divided by 37 equals 40.5. 1,498.5 divided by 40.5 equals 37. If you arrive with 40.5 and 37, which are our multiplicand and our multiplier earlier, our answer is correct. Therefore, our final answer after checking the result will be 1,498.5 is the weekly number of hours spent by employees in a computer. Can you follow, dear learners? That's great! At this time, let us see if you can now answer the next word problem. I need your full attention again for you to come up with the correct answer. Example number 1. Ben is paid 27 pesos and 75 centavos an hour to work in a toy store on Monday afternoons, and 39 pesos and 95 centavos an hour on Saturdays. If Ben works for 3 hours on Monday and 5 hours on Saturday, how much will he earn? Let's start with step number 1. Understand. First question, what is ask? The answer is, how much will Ben earn? Next question, what are the given facts? The given facts are 27 pesos and 75 centavos an hour on Mondays, 39 pesos and 95 centavos on an hour on Saturdays, 3 hours on Mondays and 5 hours on Saturdays. Next step is step number 2, plan and strategy. By writing the equation, the product of 27 pesos and 75 centavos and 3 plus the product of 39 pesos and 95 centavos and 5 equals N. Step number 3. We will solve for the mathematical sentence. The product of 27 pesos and 75 centavos and 3 is 83 pesos and 25 centavos, while 39 pesos and 95 centavos times 5 is 199 pesos and 75 centavos. Then, let's add 83 pesos and 25 centavos and 199 pesos and 75 centavos. This will give us 283 pesos. Therefore, the answer is 283 pesos equals N. Now, let us move on to step 4. In step 4, we will write our answer. 283 pesos Ben earns from working. Our last step is step 5. Check your answer. You may add 27 and 75 centavos
for 3 times and 39 pesos and 95 centavos for 5 times. If you arrive with 283 pesos, then your answer is correct. Anyway, you are very good. Moving on to our next problem. In here, I need your full attention again for our next word problem. Example number 2. Rhoda has 1,200 pesos to spend at the grocery store. She must buy 1 gallon of milk and some bags of snacks. The gallon of milk costs 400 pesos. How many bags of snacks can she buy if each bag costs 200 pesos? In this word problem, we will use the visualization strategy. When we say visualization strategy, it is any strategy for creating images, diagrams, or animations to communicate a message. Let's start with step number 1. Listen to the word problem. Next step, step number 2. Take down details on important images in the problem. Next step is to read again the problem. Rhoda has 1,200 pesos to spend at the grocery store. She must buy 1 gallon of milk and some bags of snacks. The gallon of milk costs 400 pesos. How many bags of snacks can she buy if each bag costs 200 pesos? Step 3. Draw a visual representation of the problem. We know that the cost of milk plus the cost of snacks equals 1,200 pesos. The milk costs 400 pesos. Each bag of snacks costs 200 pesos. Step 4. We will write a numerical sentence. There are 4 bags of snacks in each group, so X is equal to 4. Rhoda can buy 4 bags of snacks, so we can write the equation 2x plus 4 equals 12 to represent the problem. Step number 5. We will solve and check our problem. 2x plus 4 equals 12. We will substitute x into 4, then get the product of 2 and 4. So 2 times 4 equals 8. 8 plus 4 equals 12. Let's get the sum of 8 and 4. So 8 plus 4 equals 12. 12 equals 12. Let's check if our answer is correct. 200 times 4 plus 400 pesos equals 1,200. Let's get the product of 200 and 4. 200 times 4 equals 800 plus 400 equals 1,200. Let's get the sum of 800 pesos plus 400 pesos equals 1,200 pesos. I guess you are done, my dear learners. Are you still with me? Very good. Let us now move on to our last example. Example number 3. Baste wants to buy a gift for his father that cost 315 pesos and 90 centavos and a gift for his 2 sisters that cost 252 pesos each. He has saved 550 pesos. How much more does he need to save in order to buy the gifts? Let us start with step number 1. Understanding the problem. What is ask? The answer is, how much more does he need to save in order to buy the gifts?
Next question. What are the given facts? The given facts are 300 pesos and 90 centavos gifts for his father. 252 pesos gifts for his two sisters. And 550 pesos savings of Baste. Step 2. Plan a strategy. We will write the numerical or the mathematical sentence. 2 times 252 pesos plus 315 pesos and 90 centavos minus 550 pesos equals N. Step 3. Solve. In this step, you will apply the PEMDAS rule. PEMDAS stands for parentheses, multiplication, division, addition, and subtraction. 2 times 252 pesos plus 315 pesos and 90 centavos minus 550 pesos equals N. 504 pesos plus 315 pesos and 90 centavos minus 550 equals N. Let's add 504 pesos plus 315 pesos and 90 centavos equals 819 pesos and 90 centavos minus 550 pesos equals 269 pesos and 90 centavos. Step 4. Writing the answer. Baste needs 269 pesos and 90 centavos more to buy the gifts. In step 5, check if your answer is correct. Add 550 pesos and 269 pesos and 90 centavos. And the final answer is 819 pesos and 90 centavos. Did you get the same answer? Very good. How well did you perform in our activity? Did you get it correctly? Okay, that's great. Your score reflects on how far you've comprehended our topic. But what is important is that you learn from your mistakes and become a better learner. Great job, grade 5 learners. Let's give yourselves claps to yourself, for you deserve it. You have learned how to solve routine and non-routine problems involving multiplication without or with addition or subtraction of decimals and whole numbers. You can also visit the web page printed on your compendium for more examples about this lesson. To our grade 5 pupils, I admire you for staying with me and for being a good listener. Now, let's have a recap. Always remember the following step in solving word problem. Let us start with step 1. Read the problem carefully and know what is asked and what are given. Step 2. Draw related picture or write mathematical sentence or formula for the problem. Step 3. Solve the mathematical sentence. Step 4. Write an answer for the problem. Step 5. Check or verify the result. That ends our discussion about our topic based on purpose in the new normal way. As a final reminder, kindly open your instructional materials in Mathematics 5. Solve the word problems on page 49, items 1, 2, and 3. And please write your answer in your paper.
To our dear parents, please provide assistance to your children in accomplishing the additional activities found in the instructional support materials in Mathematics 5. Your guidance makes a difference on how well your child can accomplish the task. Thank you and God bless. It's been a great morning serving you all, my dear grade 5 learners. I hope you learned a lot today. I am Teacher Marife, your Mathematics 5 Anchor teacher. Until next time. Goodbye! Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Tayo po ay sama-samang lumapit sa makapangyarihang Diyos na kailanman ay hindi ka iniwanan at pinabayaan, bagkus laging naroon nagmamahal ng buong buo sa iyo at sa akin. Tayo po ay manalangin at manalig na tutugunin ng Panginoon lahat ng ating ilalapit sa Kanya. Manalangin po tayo. Ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba sa iyo, O Diyos, na makapangyarihan, sumasa amin sa lahat ng panahon at pagkakataon. Salamat sapagkat walang sandali na aming naranasan ang iyong kapabayaan, bagkus lagi mong ipinaparanas ang iyong kagandahang loob, ang iyong katapatan, at ang mga katugunan mo sa aming pong mga panalangin. Lumalapit po kami, O Diyos, ng may pagpapakumbaba at humihingi po ng kapatawaran sa lahat po ng aming pong mga nagawang pagkakasala sa iyo. Panginoon, patuloy niyo pong abutin, kalingain ang bawat isa sa amin, mga nakikinig at nanunood sa kasalukuyan, anuman ang aming mga pinagdaraanan at kalagayan sa kasalukuyan. Bigyan niyo po kami ng pusong nagtitiwala, matang nakakakita at motibasyon upang magpatuloy sa kabila po ng mga hamon sa buhay. At nagpapasalamat po kami sapagkat hindi po nalilingid sa iyo, O Diyos, lahat ng sitwasyon na sa kasalukuyan ay amin pong nararanasan. Nagtitiwala po kami sa iyong kakayahan at kapangyarihan na kayang-kaya niyo po kaming pagalingin at tulungan sa lahat ng ito, O Diyos. Kaya naman po, Panginoon, amin pong inilalatag ang aming pong pagtitiwala sa iyo sa lahat ng aspeto ng aming pong pamumuhay. Lahat po ng may mga karamdaman, sakit, ay patuloy, Panginoon, na pagalingin po ninyo at makita po namin ang himala na nagmumula sa iyo, O Diyos. At kalingain mo, sakali man na kami po ay nalulungkot, nalulumbay, o nakaranas ng pagkawala ng mga mahal sa buhay dahil sa mga sakit at maging sa COVID-19. Makapangyarihan ka, O Diyos, at kayang-kaya mong puksain ang COVID-19 at kaya mong pagalingin ang buong mundo, O Diyos. Salamat! Buksan niyo po ang aming mga puso at isipan upang may matutunan sa buhay na ito sa aming pong pagtitiwala sa inyo. Malimi po nawa namin sa lahat po ng mga nakikinig at nanunood kung ano po ang may halaga at dapat pahalagahan. Pagpalain niyo rin, O Diyos, lahat ng mga leaders sa bansang Pilipinas, ang SDO Tarlac Province, ang Department of Education, school head teachers, mga magulang at mga estudyante na sa lahat ng aming mga ginagawang pagpaplano, mga mandato, orders, and memorandum, lahat ng ito ay para sa iyong kapurihan at para sa kapakinabangan ng bawat isa. Ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba sa iyo, O Diyos, na hindi nagbabago. Ito po ang aming samo at panalangin sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Magandang araw! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Dolores Bustamante, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino ikalimang baitang.
Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan sa Filipino tungkol sa paksang paggamit ng magagalang na pananalita sa pagsasabi ng hinaing o reklamo, sa pagsasabi ng ideya sa isang issue at sa pagtanggi. So ihanda nyo na mga bata ang inyong mga modules at mag-uumpisa na tayo sa ating aralin. Sisimulan natin ang ating aralin sa pamamagitan ng pakikinig sa isang dialogo. Handa na ba kayong makinig mga bata? Halina at sabay-sabay natin itong pakinggan. Katatapos lamang kumain ng hapunan ang mag-iinang sina Aling Perla, panganay na si Pedro at ang bunsong si Ana. Pedro, ikaw ang maghugas ng ating pinagkainan. Bakit ako na naman? Kagabi ako din ang naghugas ng pinggan. O sige, ikaw na lang Juan ang maghugas. Sige po, inay. Ako na lang po ang maghuhugas. Pedro, nagawa mo na ba ang module mo? Mamaya na, manunood pa ako. Ikaw, Juan, natapos mo na bang sagutan ang module mo? Opo, inay. Natapos ko na po kagabi pa. Mabuti naman kung ganon, Juan. Pedro, bakit hindi mo tularan ng kapatid mo? Maaga niyang natapos ang pagsagot sa module, kaya maaga din siyang makakapagpahinga. Kasi naman, ang daming pinagagawa sa module, nakakatamad. Kuya, bigyan mo ng oras ang pagsagot sa iyong module. Kapag natapos mo ng lahat, pwede mo nang gawin ang naisin mong gawin, gaya ng panonood ng TV at paglalaro. Tama ang kapatid mo, Pedro. Bigyan mo ng oras ang pagsagot sa iyong module. O sige na nga, sasagutan ko ng module. Mula sa napakinggang ninyong sitwasyon, ano ang masasabi ninyo tungkol sa pagsagot ni Pedro at ni Juan sa kanilang nanay? Pwede kayong mag-comment sa ating Facebook Live kapag napanood ninyo ang ating sitwasyon kanina. Okay, titingnan ko kung may nag-comment. O may nag-comment nga. Ang sabi niya, hindi magalang ang pagsagot ni Pedro sa kanilang nanay. Samantalang si Juan ay gumamit ng po at opo sa pagsagot sa kanilang nanay. Tama! Tama ang inyong napakinggan. Diyan iikot ang talakayan natin ngayong araw. Ang paggamit ng magagalang na pananalita sa pagsasabi ng hinaing o reklamo o sa pagsasabi ng ideya sa isang issue at sa pagtanggi. Hinihiling ko na kunin ang inyong Filipino 5 module at buksan sa pahina 1. Tara, atin nang simulan ang ating aralin. Maraming paraan ng pagpapakita ng paggalang. Ito ay ginagamit sa iba't ibang pagkakataon tulad ng pagsasabi ng hinaing o reklamo. Mahalagang gumamit ng magagalang na salita tulad ng po at opo sa pagsasabi ng hinaing o reklamo sapagkat dito na ipapakita ang respeto sa isang tao sa kahit anong sitwasyon. Dito din natin makikita ang tunay na ugali ng isang tao. Mapapanatili din ang kapayapaan, magandang relasyon sa ating kapwa, at pagtataguyod ng pagkatao ng isang tao. Narito ang mga halimbawa ng magagalang na pananalita sa pagsasabi ng hinaing o reklamo.
marami tayong pwedeng gamitin ng mga salita para hindi tayo nagmumukhang nagrereklamo lagi. Una, bakit po? Ano po ba ang nagawa kong kasalanan? Ulitin ko Bakit po? Ano po ba ang nagawa kong kasalanan? Pangalawa, maaari niyo po ba akong pagbigyan na makatawid sa kalsadang ito dahil ako po ay may pilay? So ito ay nakikiusap na makatawid sa kalsada, pero sinabi niya ito ng magalang na paraan. Pangatlo, naku, paumanhin po. Akala ko po ay maaaring magtapon ng basura dito. So nandun pa rin, makikita pa rin natin dito yung paggalang niya kahit nakagawa siya ng pagkakamali. Okay? So karapatan ng bawat tao, bata man o matanda, na magpahayag ng kanyang mga kaisipan, opinyon at pananaw. Kahit na ito ay taliwas o hindi katulad ng opinyon o pananaw ng ibang tao. Kailangan na maging magalang sa pagtanggi sa lahat ng pagkakataon. Maaari tayong tumanggi sa isang kaisipan nang may paggalang pa rin sa ating kausap. Okay? Para maiwasan na rin ang pagkakagulo o pag-aaway-away, maaari naman nating sabihin na sa magandang paraan ang ating mga nais na isangguni o sabihin sa ating kapwa, kahit tayo man ay tumatanggi o nagrereklamo. Narito pa ang mga ilang salita na maaari mong gamitin. Nakikita ninyo sa screen ang mga salitang pwede nyo pang gamitin na magagalang na salita upang hindi nagmumukhang nagrereklamo o lumalaban sa isang kapwa. Una, hindi po ako sumasang-ayon dahil. So, pwede natin gamitin yan kapag mayroon tayong mga issue na hindi natin sinasang-ayunan. Pero pwede natin gamitin sa magandang pananalita. Ikalawa, iba po ang pananaw ko. Sa tingin ko po, ano sa palagay niyo mga bata? Maganda ba siya? Oo, magkaiba man ang pananaw o paniniwala, maaari mo pa rin itong sabihin sa magandang paraan. Okay? Next, maaring tama po kayo, pero hindi po kaya. So, dito, parang tama siya sa palagay niya, pero mayroon pang mas magandang pwede niyang sabihin. Okay, susunod. Salamat po sa inyong mungkahi o opinyon. Ngunit, okay, ginagamit naman ito kung mayroong nagsusuhestyon sa kanya o mayroong nagmumungkahi sa kanya, pero hindi siya sang-ayon. So, sinasabi niya ito ng patanggi, pero sa magalang pa ring pananalita. Isa pang halimbawa, kung ganito po kaya ang gawin natin, di ba? Mas magandang pakinggan pa rin yon kaysa yung, ito na lang ang gawin natin. Nandun pa rin ang paggalang sa kanyang pananalita. At ang panghuli, naniniwala po ako na. Okay? Mayroon siyang ibang paniniwala, pero sinasabi niya pa rin sa magandang paraan. Gumagamit pa rin siya ng salitang po, para ito ay hindi makasakit sa damdamin ng kapwa. Narito ang mga halimbawa ng mga pangungusap na pwede niyong gamitin ayon doon sa una nating nabasa. Una, naniniwala po akong mas magiging matagumpay ito kung magtutulungan tayong lahat. Diba, mga bata? Ang gandang pakinggan, kahit na hindi ka maiinis o hindi ka magagalit kasi sinabi niya ito sa magandang
paraan. Isa pang halimbawa, hindi po ako sumasang-ayon dahil nakasasama po ito sa aming kalusugan. O hindi nga siya sumasang-ayon, tumututol siya, pero sinabi niya ito sa magandang paraan. Maiiwasan nga naman ang away, hindi ba mga bata? Susunod, maaaring tama po kayo, pero hindi po kaya makabubuti kung sumangguni muna tayo sa ating kabarangay? Okay. So, sinabi niya pa rin ito sa magalang na pananalita. At maiiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan sa loob ng kanilang barangay. Ngayon, atin ang subukan ang inyong galing sa paggamit ng mga magagalang na pananalita. Handa na ba kayo? Ang gagawin ninyo ay pupunan ng wastong salita ang mga patlang ng pangungusap upang mabuo ang diwa nito. Pwede kayong sumagot sa ating Facebook Live, mag-comment, o kaya naman sa ating YouTube channel, o kaya naman sa aking messenger para sa inyong sagot. Una, mahalagang maalala at magamit ang magagalang na pananalita sa pang-araw-araw na buhay, lalo na sa pagsasabi ng hinaing o reklamo. Maaaring simulan sa blank, blank, at blank. Uulitin ko ha. Mahalagang maalala at magamit ang magagalang na pananalita sa pang-araw-araw na buhay, lalo na sa pagsasabi ng hinaing o reklamo. Maaaring simulan ito sa blank, blank, at blank. Ano kaya sa palagay ninyo ang tatlong salita na ilalagay sa pangungusap? Okay? Meron na ba kayong mga sagot? Kung ang sagot ninyo ay tahanan, paaralan, at komunidad, tama kayo dyan. Okay? Ang pagsasalita ng magaganda ay pwedeng gamitin mag-umpisa sa bahay, sa tahanan. Susunod sa paaralan at sa komunidad. Pangalawa, mahalagang gumamit ng magagalang na salita tulad ng po at opo, sapagkat dito na ipapakita ang respeto sa isang tao sa anumang sitwasyon. Dito natin nakikita ang tunay na ugali ng tao. Mapapanatili din natin ang kapayapaan, magandang relasyon sa ating kapwa, at pagtataguyod sa pagkatao ng isang tao. Uulitin ko ha. Mahalagang gumamit ng magagalang na salita tulad ng blank at blank sapagkat dito na ipapakita ang respeto sa isang tao sa anumang sitwasyon. Dito natin makikita ang tunay na ugali nito. Mapapanatili din natin ang kapayapaan, magandang relasyon sa ating kapwa, at pagtataguyod ng pagkatao ng isang tao. Ano kaya ang dalawang salitang ito? Nahulaan niyo ba mga bata? Tama. Ito ay ang paggamit ng po at opo. Ito lagi nating ginagamit, lalo na kapag tayo ay nakikipag-usap sa mas nakakatanda sa atin. Mas maganda pa rin na ang isang batang katulad ninyo ay gumagamit ng po at opo sa inyong pakikipag-usap, sa inyong mga magulang, sa inyong mga tito at tita, sa inyong mga guro, at sa lahat ng nakatatanda sa inyong komunidad. Huwag ninyong aalisin yon mga bata ha. Pangatlo, katapatan ng bawat tao, bata man o matanda, na magpahayag ng kanyang mga blank, blank,
at blank. Kahit na ito ay taliwas o hindi katulad ng opinyon o pananaw ng ibang tao. Kailangan na maging magalang sa pagtanggi sa lahat ng pagkakataon. Maaari tayong tumanggi sa isang kaisipan nang may paggalang pa rin sa ating kausap. Ulitin ko, karapatan ng bawat tao, bata man o matanda, na magpahayag ng kanyang mga blank, blank at blank, kahit na ito ay taliwas o hindi katulad ng opinyon o pananaw ng ibang tao. Kailangan na maging magalang sa pagtanggi sa lahat ng pagkakataon. Maaari tayong tumanggi sa isang kaisipan nang may paggalang pa rin sa ating kausap. Ano kaya ang sagot? Ano kaya ang tatlong salitang ito, mga bata? Kung ang sagot ninyo ay kaisipan, opinyon, at pananaw, kayo ay tama, mahusay. Alam ninyo, mga bata, lahat tayo ay may karapatang magbigay ng ating opinyon, magbigay ng ating pananaw, kahit na ikaw ay bata o matanda, dahil ito ay karapatan natin. Pero kailangan sabihin ito sa magandang paraan. Kung tumatanggi man tayo, maaari naman natin itong sabihin, basta't sabihin lang ito ng may paggalang pa rin. Tingnan nga natin kung naisapuso na ninyo ang paggamit ng mga magagalang na pananalita na nagpapahayag ng pagtanggi. Magkakaroon tayo ng pagsasanay, mga bata. Handa na ba kayo? Ang gagawin ninyo ay babasahin lamang ang pangungusap. Lahat ng mga ito ay nagpapakita ng mga pahayag. Isusulat ang pangungusap na nagpapakita o nagpapahayag ng magalang na pagtanggi. Ganito ang gagawin niyo, mga bata. Magbibigay ako ng mga pangungusap. Isusulat niyong muli ito sa paraan na nagpapakita ng pagpapahayag ng paggalang at paggalang na kahit tumatanggi, gumagalang pa rin. Bilisan ang inyong mga daliri sa pag-type ng inyong sagot sa ating FB page o personal na mensahe sa akin upang ito ay aking mabasa. Okay? Unang pangungusap. Mali ka. Ganyan ang paggawa nito. Okay, ulitin ko. Mali ka. Hindi ganyan ang paggawa nito. Tama ba ito, mga bata? Nagpapakita ba ito ng paggalang? Sige nga. Ano ang sagot ninyo? Paano ninyo babaguhin yan sa paraan na nagpapakita pa rin ng paggalang sa kapwa? Okay? Mayroon ditong nag-message. Ang sabi niya, ang tamang sagot daw dyan ay ganito. Mali po kayo. Hindi po ganyan ang paggawa nito. Tama ba, mga bata? Nagpapakita pa rin ba ito ng paggalang? Tama. Mahusay ang iyong kasagutan dahil gumamit ka ng magalang na pananalita. Pangalawa, nabasa ko sa libro na hindi yan totoo. Nabasa ko sa libro na hindi yan totoo. Paano ninyo ito papalitan ng isang magalang na pagsasalita? Okay? Ganito. Paumanhin. Ngunit nabasa ko po sa libro na hindi yan totoo. Ulitin ko. Paumanhin. Ngunit nabasa ko po sa libro na hindi yan totoo. Magaling. Tama ang iyong kasagutan sa pangungusap at pagpapahayag ng paggalang dahil gumamit siya ng salitang paumanhin. Okay?
Ikatlo, may naisip ako na mas maganda. May naisip ako na mas maganda. Ang tamang sagot dyan ay may naisip po akong mas maganda. Okay. Sunod, hindi ako naniniwala sa iyo. Hindi ako naniniwala sa iyo. Paano ito isasalin sa salitang may paggalang? Ipagpatawad po ninyo, ngunit hindi ako naniniwala. Yun, dapat ganun ang pagkakasabi. Sunod, hindi ko ito kailangan. Okay, paano natin ito sasabihin sa magandang paraan? Pasensya na po, ngunit hindi ko ito kailangan. O, di ba mga bata? Mas maganda pa rin pakinggan ang mga salita na may paggalang pa rin. Naiiwasan ang away. Labis akong nagagalak pagkat marami sa inyo ang nakakuha ng perfect scores. Nawa ay masabuhay ninyo ang ating aralin pagkat tunay na mahalaga ang paggamit ng magagalang na pananalita. So, lagi niyong tatandaan mga bata na tuwing nakikipag-usap sa mas nakakatanda, lagi kayong gagamit ng mga magagalang na pananalita gaya ng po at opo. So, ngayon, punta na tayo sa ating pagtataya. Ihanda ang inyong mga kwaderno at panulat at sumagot sa atin sa katanungan. Ang gagawin ninyo, babasahin ang sitwasyon sa ibaba, pipiliin ang titik at ng tamang sagot. Pipiliin ang titik na nagpapahayag ng magagalang na pananalita. Okay, una, nawala ang iyong pera sa klase. Ano ang sasabihin mo sa iyong guro? A. Nawala ang aking pera. B. Hanapin ninyo ang aking pera. C. Ma'am, nawala po ang aking pera. O D. Ikaw ba ang kumuha ng aking pera? Ano ang tamang sagot? Tama, ang sagot ay letter C. Okay? Itutuloy ninyo yan sa module ninyo sa pahina 12 sa Filipino 5. Okay? Mahusay ang inyong mga sagot. Naka-perfect. Kapag kayo ay naka-perfect sa pagsasanay, ipakita lamang ito o ipasa sa inyong mga guro sa Filipino 5. Kaya, upang mas may palalim pa natin ang ating pagkaunawa sa ating aralin, magkakaroon tayo ng kasunduan. So, ito din ay ipapasa ninyo sa inyong mga guro sa Filipino 5. Pwede kayong mamili sa mga issue na to. Una, ang mga larong Pinoy ay hindi na natin kalimutan. Pangalawa, ang mga Pilipino ay likas na masining at malikain. So, ipasa ninyo yan sa inyong mga guro. So, isang leksyon na naman ang ating natapos ngayong araw. Sana ay natuto kayo at maibahagi ninyo ito sa inyong pang-araw-araw na buhay. Ako, si Ma'am Dolores Bustamante, ang inyong teacher broadcaster, nagsasabing, laging tandaan, ang bata ay isang abakada. Ako bibo kasi dapat. Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa